dito ng NDRRMC at ng PDRRMC ay lumalabas nga na walang madaanang mga sasakyan walang madadaan papalabas ng Borongan City at hindi rin basta makakapasok sa Borongan City kung ikaw ay manggagaling na Tacloban o kung ikaw ay manggagaling din sa northern part ng Samar o iba pang mga probinsya dito sa Samar Province. Bagsak ang komunikasyon, walang signal ang Globe, walang signal ang Smart. At sa ngayon ay tanging mga satellite phone lamang ang pinakikinabangan para makapaghatid ng mga impormasyon ang NDRRMC sa pamahalaan dyan sa Kamaynilaan, particular kay DND Secretary Volker Jasmin. At ngayon ay kakausap na lang dito si DND Secretary Marroja kay DND Secretary Volker Jasmin at humihingi ng authorization itong si DND Secretary Marroja na para siya ay makapag-issue ng IOU para sa bigas makapag-deliver ng bigas ang National Food Authority dito sa Borongan City para magamit naman itong mga bigas na ito for distribution sa mga evacuees, hindi lamang dito sa Borongan City, kundi sa iba't ibang bahagi na rin na iba't ibang mga lalawigan na rin dito sa Eastern Samar. At isa sa mga priority ngayon ng NDRRMC ay mabuksan itong airport sa Borongan City. Itong Borongan City Airport ay napag-alaman na nabagsakan o maraming mga debris. At maski yung kalsada papunta sa Borongan City Airport mula dito sa Centro ay may mga debris at meron ding binahang bahagi kung kaya hindi ito kaagad mapupuntahan kung kaya inatasan na ng NDRRMC itong Department of Public Works and Highway na i-clear itong kalsada papunta ng Borongan City Airport. Samantalang napag-alaman na rin na kiniklear na rin ngayon ng Armed Forces of the Philippines itong Borongan City Airport. Ito ay para makatanggap na ng mga importanteng mga logistics, mga importanteng supply itong Borongan City for distribution dito sa Eastern Samar at iba pang mga provinces na nangangailangan ng matinding tulong. Ang bakit ng NDRRMC dito sa Borongan na may pagyupang nararanasan pa dyan sa Kamaynilaan at sa northern Luzon area. Kung kaya maaari raw na tumanggap ng mga supply ang kung saan mabubuksan na ang Borongan City Airport.